Hello, ito si Kuya Joel. Ako'y nagpapasalamat sa Panginoon na binigyan ako ng opportunity na makapag-share sa inyo ng isang encouragement sa bawat isa. Alam natin na tayo ay nandito sa pandemic at marami tayong inaharap na mga problema sa ating mga buhay. So, ngayong araw na ito, nandito kami. Kasama ko si Ate Beck doon sa isang cottage. At nandito kami sa Barangay Mag-Opas, Liloan, Southern Leyte. Napakaganda po ng lugar. And it is refreshing. Isang masarap na pakiramdam na nandito kami. So, bumisita kami sa nanay ni Ate Beck. Okay, so ang akin pong i-encourage sa inyo ay mula sa salita ng Diyos sa Galatians chapter 6 verse 9. Ang sabi po ng Galatians chapter 6 verse 9, let us not grow weary in doing good, for in due season we shall reap a harvest if we will not give up. Alam nyo mga kaibigan, mga kapatid sa Panginoon, kung tayo po ay magpapatuloy sa ating paggawa ng mabuti para sa Panginoon, lalong-lalo na kung tayo ay gumagawa ng mabuti sa ating kapwa-tao, especially sa ating mga mahal sa buhay. Sabi po doon na wag nating isipin na ito ay burden, ito ay sagabal sa ating buhay, but this is an opportunity to do good for other people, especially sa ating pamilya. Kasi sabi ng salita ng Diyos na huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon tayo ay mag-aani kung hindi tayo manghihina sa ating pananampalataya. So ang amin pong dalangin na kayo po na nandoon sa inyong mga tahanan ay patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. Na anuman ang iyong hinaharap na mga problema sa mga oras na ito, naniniwala po si Kuya Joel na walang problema na hindi malulutas. Lahat po ng problema ay may solusyon kung tayo po ay lalapit lamang sa Panginoon. Kaya magpatuloy ka kaibigan sa pagsunod sa Panginoong Jesucristo. Dahil ang lahat ng sumusunod sa Panginoong Jesucristo ay kanyang pinagpapala. Lalong-lalo na yung mga taong nakikinig at ginagawa ang salita ng Diyos. Doon po sa Lucas 11:28, sabi po doon, blessed are those who hear and obey the word of God. Pinagpala ang mga taong nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon sa hapong ito. Okay? Pagpalain kayo at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan.